Kanino kaya kaldero yun? Wait lang. Hello, yan. Kumusta kayong lahat? Good evening. Okay ng tagyawat ko. Ilagay ko muna ito. Lalo pa. Shhh! Kuy, karin ka! Lul! Shhh! Karin! So! Karin! Karin! Karin ka! Kabulok mo! Shhh! Ay. Nakabulok na. Hello, shout out sa 1 million viewers. Wait natin yung mga viewers natin. And the starts. Shout out sa 2 million viewers. Kumusta po kayo lahat? Nakuris po kayo kung kanino kaldero yan, guys. Kung kanino kaldero yan. Tanong nyo po kung magkano yung binili, magkano yung binenta. Para alam nyo po, guys. Mag-comment po kayo dyan sa baba, ha? Comment po kayo. Comment po kayo, comment. Magparami muna tayo ng viewers, guys. Magparami muna tayo. Magparami muna tayo ng viewers. Go. Akyat, guys. Pag dumami tayo, doon ko sasabihin. Ay, kumusta ka na, Marlon Yang Vlog? Shout out. Long time no see, hindi na ako nakakapanood sa vlog nyo. Ano ang pangalan ito? Ayan, bigyan kita ng jacket. Ayan. Marlon Yang Vlog, shout out po. Tita Yang. At Tita Yang. Ate Yang, shout out. Kumusta na? Si ano ang pangalan yung best friend mo? Anong pangalan yun? Nakalimutan ko ng pangalan niya. Kasi hindi na masyadong nag-upload ng mga video yun. Di ba? Marlon Yang Vlog. Anong pangalan nun? Nasa ano ko ngayon? Nasa Facebook. Doon ako umusad, Marlon Yang Vlog. Kasi mas maraming tao doon. Kaya doon ako nag-trending. Dito ano lang, konti lang mga followers ko, viewers ko dito. Pero bumuhos naman yung ano ko, yung mga content ko. Tapos dumami din yung mga subscriber ko dito kahit papaano. Alam mo, Marlon Yang Vlog, I suggest po mag-upload kayo sa Facebook. Ano doon, malakas ang views. Pero depende sa content. Ganun po ka doon sa sa Facebook. Matindi rin doon, malakas ang sahuran doon. Malaki ang sahod. Dito namang sa YouTube, kung wala ka masyadong views at saka wala masyadong nanonood sa iyo, hindi ka masyadong kikita. Kikita ka lang kapag nag-live ka. Mga palipad, mga binibigay sa iyo. Pero dito, kapag marami kang views, kikita ka sa mga ads. Okay, salamat. Alam niyo pa, I suggest ko po sa iyo, Marlon Yang Tita Yang, Ate Yang, alam ko ikaw yung gumagamit diyan sa account mo, di ba? Account niyo dalawa mag-asawa.
Yung mga upload mo na I suggest lang ha. Kasi ako marami na rin akong experience sa mga ganito. Yung mga upload mo sa YouTube, yung mga upload mo sa YouTube, i-upload mo po sa Facebook mo. Yan sa mismo kung anong Marlon Yang vlog, i-upload mo lahat ng mga content mo doon. Okay, ganun po yung gagawin nyo. Basta wag lang yung mga may music, mga ganyan. Pwede kayong kumita doon. Kasi sayang, malakas din ang kitaan doon. Lalo na kapag yung mga content nyo is buhay probinsya. Opo. Yun ang may suggest ko sa iyo, Marlon Yang vlog. Ate Yang. Yung mga barkada mo, yung mga burkats, anong nangyari sa kanila ngayon? Wala na masyado, no? Ano pa yung pangalan to? Si Burikat, ano si pangalan nito? Si best friend mo, ano si pangalan nito? Ako katas ng ano to. Katas ng kahit konti lang Facebook yan. Magpagawa ako ng konting tindahan. Kay Mudra Kels yan. Yan. Comment lang kayo guys, comment. Comment. Lumaki yung tagyawat ko. Basta ayan, mag-comment po kayo, comment sa lahat po ng mga viewers dito. Sana ano pangalan to? Ate Yang, may ano ka, may nakuha kang tips. May nakuha kang tips. Ito, galing sa ano to, sa Facebook, guys. Katas ng Facebook rin to. Kaya nagsisipag ako sa Facebook talaga na ano, mag-upload ng mga content. Tapos mag-upload ako ng mga videos ko. Yan, puro sa Facebook lahat. Dito, ilang buwan na akong hindi sumasahod dito. Almost 6 months na ako hindi sumasahod. 6 months. Dali, sumahod ako ng last year. December pa ako sumahod. December, January, February, March, April, May. 6 months. 6 months na ako hindi sumasahod. Oo, Ate Yang. Maniwala ka sa akin. Sabihin ko sa iyo, Ate Yang, ako although hindi naman ako totally na magaling. Kasi sayang yung mga videos nyo. Pagkakitaan nyo dun. Kapag na-monetize yan, di ba? Ganun lang ma-suggest ko sa iyo. At least papaano, Ate Yang, alam ko wala kayong anak. Tapos may tindahan kayo, di ba? Naabangan ko din yung may tindahan ka. Na ano na rin, di ba? Nag-improve na rin, di ba? Ano si ano Marlon, 'di ba? Si Kuya Marlon. Konti lang 'to. Konti lang po 'to eh. Ayun oh. Konti lang oh. Konti lang. Kulang pa nga eh kapag nagsahod ako ulit. Ganun gagawin ko. Soft drinks. Bakit di ka na sumasahod sa buwan? Hindi na ako sumasahod dito. Hindi buwan-buwan. Wala akong views. Malate? Ati, metong nemo. Ayun oh. Buti ka pa, sumasahod kayo po. Hindi yan. Ayun oh, malate. Ayun oh. Oh. Ano men? Sarami aja pwede ta, muret. Oh. Apulo yan. Then goyin mo na ako ng marites, mga shit, dos. Ayun. Joke lang. Loko, bading magpasobra sukli. Magamping nga mo. Magamping nga mo. Ay, Eli, malaram ka. Give me change. Tayo. Give me change. Give me change. Kinuha na ka? Okay, good. Opo, Ate Yang. Hindi na ako masyadong sumasahod dito kasi nga
Kapag nag-upload ako na, pero kapag short, try mo mag-shorts, ma'am, ate yang, short video. Gawin mo hanggang 15 seconds, upload mo. May kikitain ka dyan. Mag-short video ka rin dito. Hindi lang long video, kailangan mag-short video ka. Pero kailangan, original content mo, ah. Ako may sounds tsaka music. Oh, dati ang ano ko lang nasa 30 plus. Mula January, February, March, April, May. 30 plus lang, nasa $37 lang. Ngayon, nasa 60 plus na, kaya continue ako nag-upload. Ito, walang ads to kasi hindi ko pa siya na-open kasi isa lang yung cellphone ko eh. Ayun. Maraming tao, mga silent viewers lang sila. Hindi sila nagko-comment. Nakikinig lang yung mga yan. Lalo na yung mga diwata kasi mga followers ni Diwata. Kasi pumunta kami dati sa Diwata. Kaya yung mga Diwata fans pumunta rin sa akin. Kayo Ate Yang, every month kayong sumasahod? Ate Yang, sumasahod kayo every month sa YouTube channel nyo? Monthly? At saka swerte kayo, may mga sponsor kasi kayo eh. Kasi nakikita ko sa inyo, may mga sponsor kayo. Lahat kayo mga burikat, di ba? Opo daw. Ay wow, sana all monthly nagsasahod, no? Puti pa kayo monthly. Ako hindi ako monthly sumasahod. Dati ang followers ko lang nasa 16,000. Ngayon bumulusok siya ng 17 going to 18,000 na siya. Ang ginawa ko, nag-upload ako ng mga short video. Kasi kapag sa short video, dadami yung subscriber mo. Kaya mag-upload ka ng mga short video. For example, yung mga ginagawa nyo, sayaw kayo, pwede kayong sumayaw. Makikita mo naman kapag kulay green yung dollar sign, ibig sabihin, pasado yun. Kapag red siya, at saka yellow, i-delete mo yan. I-delete mo Ate Yang. Maniwala ka sa akin. Ganun lang, I suggest. Anong pangalan to yung kasama mo? Si Burikat? Si James. Okay yung mga content niya eh, nakakatuwa, maganda, tapos, although, siyempre, alam ko napapansin ko rin na umina yung views niya eh. Hello, Sally Ram Gamer, shout out, Sally Ram Gamer. Umihina yung views ni di ba? Ni James. Bumaba. Kasi sabi nga nila, siyempre minsan talaga tumataas yung views. Kumbaga parang minsan nagsasawa na sila, di ba? Kaya gumawa ka din ng mga content talaga na hindi sila magsasawa sa iyo. Buti na lang ang dami niyang di ba? Ang dami niyang napundar. 'Yun ang pinaka the best. Marami siyang napundar. Marami siyang napundar, di ba? Kaya swerte siya. Swerte talaga si James. Masahod siya kasi di ba? 100,000, 200,000. Talagang makapagpagawa ka ng bahay, magpapaayos ka ng bahay. Kaya swerte la talaga siya. Kaya kapag swerte kayo sa YouTube, habang sumasahod kayo ng malaki, kailangan mag-ipon na kayo. Kung anong gusto nyong paggawa na. Kasi mabilis ang pera. Mabilis ang pera. Lahat kami, pero tiyaga lang. Oo, lahat kayo, humina yung views nyo. Ano ba yung isa? Si An Kalaalaman. Sino ba yung isa? Yung na-hospital. Ang pangalan na hospital dati. Basta yun na. Hindi na ako masyadong nanonood sa YouTube. Sa Facebook na ako ngayon. Kahit pa paano, kumikita ako doon ng konti-konti, $100, $120, okay na yun. At least, every month may pandagdag kang pang tindahan dito. Tindahan. Ganun ang ginagawa ko, Ate Yang. Ganun ang ginagawa ko. Kaya, Ate Yang para sa akin yun ang mga sinabi ko sa inyo. Totoo po yun. Kumbaga,
Kasi nakikita ko naman sa inyong dalawa mag-asawa is matyaga kayong dalawa. Matyaga kayo. Matyaga kayo. Kaya I suggest yung mga content mo, lahat ng mga content mo sa YouTube, i-upload mo lahat sa Facebook. Okay? Malalaman mo naman yung kung may copyright music, mag-notify sa'yo si Facebook ng your video is music copyright. Ang gawin mo na lang, i-delete mo na lang yun para hindi may rap. Pag hindi siya nag-notify, ibig sabihin pasado siya. Okay? Ganun siya, Ate Yang. Alam mo kung halimbawa man na yung followers ko sa Facebook, may silver button na sana ako. Kaso hindi mo mape-please yung mga tao na i-subscribe ka nila. Hindi mo mape-please. Kung pwede lang silver button, masaya na ako diyan. Kasi mahirap kuhanin yung silver button. Kaya ang ginagawa ko, nag-upload ako ng short video para makahakot ng mga subscriber dito. Ayan, ano na lang ako, mga ilang minuto na lang po ako. Ate Yang, salamat po ha. Thank you. Sana bumuhos pa yung blessing sa inyo. Lalo na Ate Yang, 'di ba, tag-ulan na ngayon. Sa Palawan, 'di ba? Akala ko taga Davao ko dati eh. Pumunta kami ng Davao dati. Kasama ko yung mga team ko. Sa Palawan pala kayo, no? Sa Palawan. Isa sa mga gusto ko rin puntahan yung Palawan kasi maganda niyan sa Palawan, 'di ba? Yung sa anong tawag doon, yung parang kuweba. Kuweba 'yun, 'di ba? Kuweba. Sandali lang guys, sandali lang po. Nandiyan ka pa ba, Ate Yang? Kasi diyan pa po kayo? Diyan pa kayo, Ate Yang? Mag-comment ka diyan sa baba, Ate Yang. Kasi may gusto ko lang sabihin. Ayun, underground river yun. Maraming magandang pasyal. Oo, yan ang gusto namin puntahan kapag may pera na. Alam mo, Ate Yang, ang masasabi ko lang, di ba? Alam ko, kumikita lang kayo sa vlogging, di ba? Lalo na tag-ulan ngayon, di ba? Mahirap ang pera ngayon. Ate Yang, alam ko sa province nyo, mahirap ang buhay ata dyan sa inyo, di ba? Mahirap ang buhay. Kahit naman dito, mahirap din yung buhay. As long na kailangan medyo matyaga ka lang. Matyaga ka lang gumawa ng content. Kahit ano lang, magluto ka ng ganito, kumain ka nito, pumunta ka sa bukid. Ano pa ba yung pwedeng gawin? Basta kahit anong content pwede, as long na may matutunan sa'yo yung tao. Tapos, kapag, lalo na kasi tag-ulan na ngayon, medyo mahirap ang pera. Kaya, habang kumikita kayo ng pera, ako nga kahit konti-konti lang, ganun ang ginagawa ko. Malaking tulong sa akin tong vlogging. 'Di ba, almost mag-4 na taon na nga ako sa social media eh. 4 na taon na. Dito sa page, sa ano din, sa YouTube, 4 years na rin ako dito. Hindi ako masyadong umuusad dito eh. Hindi ako masyadong nakikilala. Kasi hindi ako masyadong nagsusuporta. Kaya ang ginagawa ko, content lang ako. Tapos upload ako ng mga content. Kung magugustuhan nila, thank you. Kung hindi nila magustuhan, walang problema. Ganun lang ginagawa ko.
Ate Yang, i-check mo yung account ko, ganito rin yung pangalan ko dun sa Facebook. Edward Lacsina rin. Kung may mga katanungan ka about sa Facebook, i-PM mo lang ako. Pwede kitang tulungan. Ganito sa Facebook sa Facebook. Yung account ko, Edward Lacsina rin. Yun. Kasi mas maraming pwedeng doon, mas maraming pwedeng ma-monetize. Stars, in-stream ads, ads on reel, live ads, ano pa ba? Bonus. Marami. Marami. Ayun, bumaba na yung viewers ko. Nakapalo ka na? Sige. Sige, check ko po mamaya. I-follow din kita mamaya doon sa account mo. Ganyan din yung pangalan mo, Marion Yang Vlog. Sige po. I-follow kita doon sa account nyo. Basta sabi ko sa'yo, lahat ng mga content mo sa YouTube, i-upload mo sa account nyo. Kasi sayang Alam ko, kayo, matyaga kayong gumawa ng content. Matyaga kayong gumawa. Kasi nakikita ko yung dalawang mag-asawa Lalo na si Kuya Marlon. Alam mo, buti na lang nakapunta ka sa live ko. Kung hindi kita makakausap talaga through yung parang comment lang, di ba, nagko-comment. Hindi mo napapansin, wala na akong comment sa'yo, hindi na ako nagko-comment sa mga content nyo. Kasi nga, busy ako sa Facebook. Dito, lang to, parang upload lang ako dito ng content. Ganun lang. Kung kumita ako, thank you. Kung hindi ako kumita, okay lang. Ang importante, yung yung watch hour mo, hindi siya nagigray. Kailangan green lahat yun. Panatili yung mag-green. Pati yung subscriber mo, upload. Kapag hindi ka nakakahakot ng subscriber, Ate Yang, ang gawin mo mag-upload ka sa Reels, sa short video dito sa YouTube. Mga lang, gawin mong 15 seconds. Gawin nyo, sumayaw kayong dalawa. Kumuha kayong music dun sa mismong YouTube. Kung yung selos, pwede yun. Kikita ka dun sa selos na kumita nga ako dun sa selos sumayaw lang ako ng selos. Kumita ako ng $2. Di ba? Kahit pa paano, malaking tulong yung $2. Selos. Ikaw na bahala, basta maghanap ka na lang ng mga content dun. Kapag kapag meron kapag kulay green siya, yung dollar sign niya kulay green, pasado yun. Kapag kulay yellow at saka kulay red, i-delete mo yung video na yun. Okay? Yun lang tips ko. Ito, base lang sa Ate Yang, sa experience ko. Experience ko sa YouTube, experience ko sa Facebook, lang. Pero hindi ako magaling sa mga technicalities. Hindi ako magaling. Kasi hindi naman ako IT. Pero yung mga violation, talagang maayos natin kung case. Pero hindi ako expert. Kumbaga, base ko lang sa experience ko. Alam ko yata ang pinakamalaking sahod ko dito sa YouTube. Pinakamalaki 9,000. Ang pinakamalaking sahod ko dito 9,000 sa YouTube. Noon pa yun, matagal na yun. Siguro nung 2021, hindi ako nagkakamali, 2021 or 2022. Nag-birthday ako dati, tapos nag-live ako. Ang dami nagpalipad ng mga, ang tawag dito? Ang dami nagpalipad ng 500, 1,000, mga ganyan-ganyan. Kaya naipon. Wala lang. Yung 9,000 na yun, wala din. Pinambayad din ng mga utang-utang. At least papaano, naka-menos-menos. Mahirap. Kaya masarap din yung sumahod ka ng 100,000. Diyos ko, kung 100,000 yung sahod ko. Wala nang sena-sena pag paayos ko na itong bahay namin. At yan, nandiyan ka pa ba? Kasi mag-end na ako. Mag-end na po ako. Maraming salamat Sana, Ate Yang, yung mga sinabi ko, yun lang masasabi ko, advice ko sa inyo.
Kasi nakikita ko sa inyong dalawa na mag-asawa na ano kayo, porsi, ano? Matyaga kayo. Parang ako din, matyaga. Matyaga din talaga ako sa pag-upload ng content sa paggawa. Hello, kay ano? Ang pangalan to, Caresa Bartolo. Hello. Magandang gabi po. Maraming salamat po. Nandiyan pa po kayo, Marlon Yang Vlog, para in case ma'am, pwede na ako mag-end. Ano po kayo? Vlogger po kayo, Ma'am Caresa Bartolo. Para alam ko po. Para bigyan ko kayo ng jacket. Para mag-blue yung pangalan nyo. Basta tips ko, at yung mga tips ko ha. Kung dito ka, we love Philippines. Ay po kuya, mukhang nasa hospital, okay lang po kayo. Ang sabi niya? We love Philippines. Ay kuya, mukhang nasa hospital. Hindi hospital to. Tindahan po to. Ayun o. Ayun o, tindahan po. Oh. Hindi po hospital to. Oh. Hindi po hospital to. Tindahan. Siyempre, ano lang to, kortina lang. Nilagyan ni Mudra. Kasi nga ano to, oh. Yun, oh. Oo nga, eh. Ano to, kortina lang to, oh. Kasi ano lang to, dati yung pinagawa ko to, Yang, dahil sa sahod ko sa Facebook. Tapos, na ano ko dito sa tindahan. Ng konti-konti lang. Kasi mahirap kasi, mahirap ako, wala na akong trabaho. 2021, nagsara yung tindahan namin, supervisor ako dati, nagsara yung tindahan namin. Tapos binigyan naman na kami ng pera, okay naman dati. Tapos siyempre ang pera nauubos, di ba? Kaya nag-focus ako sa content ko sa Facebook. Kaya nangyari, umusad yung Facebook ko. Tapos mahabang kwento at yang. Sobrang hirap ng pinagdaanan ko din. Sobrang hirap. Kuya, nag-rain po sa iyo ngayon. Sa amin po nag-rain. Oh, nag-rain sin sa amin, oh. Ito, gusto mo makita, oh. Yan. Umuulan dito sa Tarlac. Tarlac ako. Umuulan, ayun, oh. Umuulan dito. Kasi tag-ulan na eh. June na eh. Tag-ulan na kasi. Kaya mahirap talaga kapag tag-ulan. Kailangan meron kang pagkain. Masarap ang pagkain dyan kay Ate Yang. Mga gulay-gulay dyan sa Palawan, no? Masarap yan sa ano, talbos ng kamote, mga mangga. Masarap ulamin yung mangga, guys. Tapos lagyan mo ng bagoong, tsaka sili, kamatis. Masarap yan. Sa ano ako, Sapang Maragul. Sapang Maragul. Sapang Maragul. Ate Yang. Sapang Maragul ako, Ate Yang. Tanong mo. Ay, ano mo po siya. Ang tawag dito, Apo. We love Philippines. Ano mo siya, ang tawag dito? Salilong mo, anong salilong sa Tagalog? Ilagay mo sa may ano, sa may hindi umuulan. Lagay mo doon. Thank you sa 4 million people. Kanina, ang dami kong viewers, no? Umabot ako ng 30 plus. Alam mo, Ate Yang, I suggest ko sa'yo, mag-live ka rin. Kahit ano lang, kahit mga twice a week. For example, kapag hindi kayo busy, mag-live kayo ng ano. Kasi kahit din, pandagdag yun kapag may mga nagpapalipad sa'yo. At saka open mo yung
yung ads mo kapag nagla-live ka. Dapat dalawa yung cellphone mo. Kasi meron sa lang yung cellphone ko. Kasi yung isang laptop nandun kasi kaya hindi ako makaalis dito sa tindahan. Kailangan dalawa yung cellphone mo para lagyan mo ng ads. Yes, meron. Yes, may aso dito. Ayun, oh. Meron. Bakit? Oh, yun ate yang. Yun ang masasabi ko. Tsaka ate yang, ang gawin mo doon ate yang, meron naman kayong sigurong ATM. Connect mo na lang yun sa ATM mo. Kapag nagsahod ka, connect mo sa Facebook. Parehas pwedeng connect yan sa YouTube at saka Facebook. Tapos, mas maaga kasing sumasahod sa ano, 'di ba, sa YouTube. 22, minsan 22 or 23 may sahod na, 'di ba? Sabihin ko sa iyo ate, yung marami akong basher pero hindi ko pinapansin. Marami akong basher pero hindi ko pinapansin. Sobrang dami. Hindi ko masyadong, basta ako gawa lang ako ng content, bahala kayo, basta importante kumikita ako, okay na ako doon. Hindi ko na, try ko nga panoorin ulit yung mga content mo at yang, hindi na ako masyadong updated sa iyo eh. Ay, mag-end na ako ah. Maraming salamat po, We Love Philippines. Alam ko kahit yung mga question mo na medyo alanganin, ibig sabihin alanganin minsan na di ko alam kung ano ka, pero okay lang sa akin yun. Ace ng Italy, shout out. Mag-end na po ako ah. Salamat. Bye-bye.